Pwede po tayo mag-cuff ng 2 times? Sorry po. Sure. Hi guys, what's up? Welcome back to my channel. This is Ravecon. So kung bago ka pa lang sa channel ko, don't forget to subscribe and hit the bell button para maging updated sa aking mga videos. So ayun. So for our video for today, gawa kami ng prank vlog nung partner ko last week. Bali, ang ginawa namin, since wala kami magawa, ang ginawa namin is nang prank kami ng mga friends namin. Bali, tinawagan namin sila, tapos nagpanggap kami as from Barangay Health Center. Tapos, yon. Ano kayo magiging reaction nila kapag nalaman nila na nareklamo sila sa barangay ng kapitbahay nila kasi may gatherings daw na nakikita, kesyo ganito ganyan. Tapos, itatry natin silang paubuhin. Titignan natin kung uubo ba sila sa through phone. Kung uubo ba sila kapag sinabi natin umubo sila. So, yun. Let's watch this, guys. Hello, ma'am. Hello po. Saan po sila? This is Peter po from Barangay Hall. Apo? Hello po. Am I speaking to Miss Crisel? Yes po. Crystal Concepcion po. Okay, ma'am. Just for you to let know lang po, recorded po itong usapan natin, ha? For privacy purposes lang po. Apo. Yun po, ma'am. I'm Peter from the Barangay Office. Sino pong kasama nila sa bahay? Yung mama ko po, tsaka po yung tita ko po. Okay po, thank you po. Meron po kasing nag-report na lagi daw pong merong social gathering sa bahay ninyo. May nag-report po sa barangay na lagi daw pong may social gathering sa loob ng bahay nyo. Lagi daw pong maraming tao. Since meron nga po tayong pandemic, so dapat po ina-avoid yung ganoon. Opo. Parang hindi naman po. Ayun po, may nag-report po, ma'am. Kung pwede po, ma'am, pwede po tayong mag-cuff ng 2 times. Cuff lang po ng 2 times, mag-ubo po. Ganun po ba? Putol. Hello, ma'am. Sorry po, na-drop po yung call. Yun nga po, pagkaubo nyo po ng 2 times, ma'am, pwede po ulit, please. Ayun po, ma'am. Kasi parang may konting phlegm po. Parang may phlegm po pag sa ubo. Sure po ba kayo na wala po kayo nararamdaman na lagnat? Ganun po, ma. Yung parang mabigat po yung pakiramdam nyo. Yung mga tao nyo naman po sa bahay, wala po silang symptoms. May kakausap lang po sa inyo na taga-president po siya ng Homeowners Association. Okay lang po ba? Sige po, transfer ko lang po kayo sa call, ha? Okay po. Hello. Ate. Hello. Take it easy. Ang ganda naman ang boss. Hi ka muna sa vlog namin. Ang galing. Si Kuya Nam yun. Makakala ko kaldi-kaldi. Problema pa yung makasama. Kinabahan ka ba? Ako, kasi marami daw tao dito sa atin. Hawaii ko sana. Paano yung ubo? Paano yung ubo?
Flem. Ganun po ba? Ang galing eh. Wala pinapa. Natawa na kami. Ano yun? Si Kuya Ram. Galing. Galing, galing, galing. Natawa na ako eh. May phlegm. Casey, may phlegm. phlegm. May sabit. Ay, sagutin. Basagot na lang po. Is this Jamil Tripole? This is Alfred po from Healthcare Office. Ma'am, good morning po. I will just tell you na this call is recorded po for business purposes. Okay po? Jam confirm ko lang po. Sa SS po, nakatira, right? Yes. Ma'am, may nag-report po kasi ma'am na meron daw pong social gathering lagi sa bahay nyo. Sir, sorry. Yes po, may nag-report po na one of your neighbors na lagi daw pong may social gathering sa house nyo and lagi daw pong maingay. Sir, wait lang, sir, ha? I-record ko din. Yes po, okay ma'am, okay lang po. Reklamo, sorry. Nagulat naman ako. Yes po ma'am, Sir, okay po. Sir, just want to clarify po, ha? Yung tinitirahan po namin sa is apartment. So, kami lang po dito sa bahay. May baby po. In fact, meron po akong baby. So, sino po pwedeng mag-complain? And wala po kaming kahit isang visitors na pupunta po dito for so many years. Kami lang po talaga. Lang po ang family members po namin. So, ang po na magkakaroon po ng complaint regarding po sa mga occasion, wala rin naman po kaming ginaganap na any occasion since COVID nga din po, di ba po? Yes po ma'am, kaya po ako nag-call para ma-confirm nga po. Yun po. Sir, nagulat ako kasi hindi rin naman, actually wala ang ganon, walang mga gatherings. Pero ma'am, wala po kayong, I mean sa pandemic po ngayon, wala po kayong nakikitang mga signs or symptoms sa sarili niyo po or sa kahit sino man sa family? Wala naman po, sir. Sa totoo lang, ako lang naman po yung lumalabas. Working po kasi ako sa City Hall. So wala po, for the record po, wala po kahit isa for the past months, past 6 months, wala pong gathering na nangyari. Okay po. Escalate na lang din po namin yung nag-report na mali po yung nasabi niya for confirmation. Okay po? Yes, sir. May I know kung sino po yung tao? Kasi baka ano lang yan. Ay ma'am, ano po Very po, confident. confidential I respect naman information po, po. Okay. Pero ma'am, Oo, for the sige, sir, record ma'am, please. pwede po tayo mag-cough ng 2 times? Sorry po. Sure. Paulit lang po ma'am. Ay, ina mo, Jam! Putangin na mo na! Putangin na mo! Awin ka! Galit na galit. Talaga. Pwede po tayo mag-cough ng 2 times. Si Babong sabi ko na isip ko na bakit tumatawa sa ubo ko? Hayop ka. Hello? Hello, good morning. Yes po? Am I speaking to Joshua Ngwahe? Yes po, speaking. This is Alfred from the health office. From where po? Health office po ng barangay. Yes po. May nag-report po kasi sir. Confirm ko lang po ha, this call is being recorded po for privacy purposes and para rin po sa inyo. May copy po kayo, okay po? Yes po, sige po. May nag-report po kasi na lagi daw po mayroong social gathering sa house niyo. Totoo po ba? May one of the people po dun sa neighborhood nyo na nag-report about sa gatherings po sa house nyo. Wala po, pero as of now, kung may inaayos lang po sa house namin. So May pinatagawa po. Pero social gatherings po, yes po. so yung people po sa house nyo is because sa construction po ng bahay nyo. Yes po, yes po. Okay po, sir.
For confirmation lang din po, may record po ba tayo ng paglabas or pag-travel sa iba't ibang lugar during the pandemic po? Wala naman po. Okay sir, last na po sir, pwede po tayo mag-cuff ng 2 times para for confirmation lang. Cuff po ng 2 times. Opo, cuff. Yan po. Paulit na lang po sir 2 times. Okay, parang medyo may phlegm kasi sir. Okay po. Wala po tayong symptoms na masama pakiramdam or mabigat, may lagnat. Wala naman po. Okay po sir, transfer ko lang po kayo sa higher official para po ma-end na po yung call. Okay po? Sige po, salamat po. Ito po, wait lang po. Ito na po. Parang may phlegm. Hello? Parang may sabit. Napakan ako. Napakamuntin na yun. Hi ka muna. Hi ka muna sa vlog ko. Visit ka. Nakakuha na ako. Sinam yun. Hi Josh! Yan na, tira ulo. Hi Josh, may phlegm, may phlegm. Paano yung ubo? Paano yung ubo? Parang totoo ah. Visit. Siguro ako. Hello, good afternoon po. Yes po. Is this John Noel Mondragon I'm speaking? Yes po. Okay sir, good afternoon. This is Alfred Picaitos from Barangay Health Office. Apo, okay sir. Okay sir, may nag-report po kasi na parang suspicious daw po kayo for COVID-19. Ask ko lang po if meron po kayong record ng paglabas ng bahay or social gathering na naatinan or ibang Nag-report sir. Sir, sorry, confidential po kasi Okay, yun. sige. Confirm ko na lang po. Ay sir, hindi naman po suspicion to ha. Kino-confirm ko lang po whether true or not. Okay po. Yun sir, nag-travel po ba kayo sa labas ng Imus or Cavite for the last 1 month? Hindi naman. Actually, katatapos ng rapid testing namin nung Monday. Okay sir, good for us to know na Negative may naman po rapid kami. test. Okay. Sir, for confirmation lang po, pwede po tayo mag-cough ng 2 times? Cough? Opo, ubo lang po ng 2 times. Kaya po. Wala naman ako ubo eh. Ano yun? Cough lang po sir, kahit po hindi yung cough lang po. Ganun lang po. Sige. Okay sir, parang may konting phlegm. Ay, hindi. Parang acid reflux lang po yun, kuya. Okay sir. Nakapanibagan ng boses yun, di ba? Apo, okay sir, thank you po. Transfer ko lang po kayo sa higher position po para ma-end na po yung call. Okay lang po? Okay po. Okay, thank you. Ito na po siya. Okay po. Paano yung epekto ng acid reflux? Sino to? Hi ka muna sa vlog ko. Sino to? Raven Tagago. Pakahayop mo talaga. Paano yung ubo? Hiyak ka? Na-record mo pa. Naman. Gago to yung tropo. Hi ka muna. Barangay Health Office daw siya. Hi ka muna. Hi John D. Tapos ko lang ang John D, may phlegm ka. Naramdaman ko may phlegm ka. Sino yung nagsasalita? Sinam yun. Tanda ka sa akin. Kaya ko sirain buhay. Paano yung ubo? Paano yung Pwede bang i-explain kung anong epekto ng Sabi ko wala po akong problema eh. Bakit ako uubo? Paano yung epekto nung acid reflux sa Nakapanibagan talaga ng boses yun. Sige na, babay na. Number to nino. Number ni Nam to. Sige, re-report ko to. Bye. Sige. Ingat. So ayun nga guys no, kung napatawa namin kayo kahit papano at kung nagustuhan niyo yung video, don't forget to hit the like button and don't forget to subscribe on my YouTube channel. Dun sa mga na-prank ko, sorry na lang guys, bawi na lang kayo. So once again guys, this is RaveCon. Bye bye, keep safe, see you on my next vlog.